What's up mga packers? It's me, the Clueless Biker. Marahil isa ka sa mga apektado ng malakas sa pag-ulan mula nung mga nakalipas na araw. Well, wala tayong magagawa dyan. Pero alam nyo kung ano magandang gawin? Kundi ang samahan ako sa episode na ito at magtatanggal tayo ng tik-tik mula sa isang motorsiklo. Ano ba tinutukoy ko? Pues, para malaman mo, tama ng satsat. Ano ito mga packers? Welcome back mga packers. At gaya nga ng sinasabi natin kanina, magtatanggal tayo ng tik-tik mula sa isang motorsiklo. Ito yung tik-tik tayo nang iniisip nyo, kundi ang tik-tik na nanggagaling sa makina ng isang classic bike. Ayos kaya natin tong tik-tik issue na to sa classic bike na ito? Pues, samahan nyo kami ni Sir Boying Malapitan sa pagkukumpuni ng motorsiklong ito. Bueno, tatagalin pa ba natin to? Kaya tama ng satsat. Ano ito mga packers?
Oh, wow! So, yun pala naging cost ng tik-tik sound ng makina ng ating Royal Enfield Bullet 500, ang hydraulic lifters. Although maraming pwede maging cause yan, gaya ng low oil pressure sa system, or could be yung camshaft gears na madalas na nangyayari sa mga ganitong klaseng makina. And of course, I would like to thank ang ating pagkabait-bait na kapitbahay na nagpahiram ng kanyang motorsiklo para sa ating episode na ito. Thank you! And of course, I would like to thank siyempre kayo na walang humpay na sumusubaybay sa ating umunting channel. Kaya thank you, ride safe, and I will see you on the road, mga Packers! Anong petsa na? Tapos tayo sa episode natin hindi ka pa rin nakasubscribe. Ang hinihintay mo, kaya i-click mo na yung subscribe button dyan sa lower right hand corner ng iyong screen. I-click mo na rin ang notification bell para ma-receive mo lahat ng episodes mula sa The Clueless Biker. Dahil dito, always original and informative motorcycle related contents always. At ito na ang pinakahihintay na segment ng ating episode for today, ang mahiwagang kasabihan mula sa matalinong pantas. Whenever you're in doubt, you can always reroute. Oh, wow! Napaka-fitting naman ang ating mahiwagang kasabihan para sa panahon natin ngayon. Dahil, let's say for example, baha yung kalsada at hindi mo kabisado kung gaano kalalim to. At wala ka nakikita mga ibang dumadaan. Hindi mo kailangan iris yung kaligtasan mo para dumaan dyan sa sketchy na daan na yan. Dahil sigurado merong ibang daan patungo sa iyong pupuntahan. At dyan nagtatapos ang ating episode for today. And hopefully, marami kayo natutunan at nag-enjoy. And I expect to see you on the next episode. Kaya hanggang sa muli mga Packers, see ya! Like and subscribe for more cat production.